kutunin para at least malagay natin sa isang flower vase na depende sa inyo kung anong height ang gusto nyo. Gusto nyo mataas, gusto nyo mas mababa, nasa inyo pa rin yan. Yung sa akin, puputulin ko kasi mayroon akong extra para sa mamaya. Para makita nyo lang kung sa isang arrangement, pwede siyang matuwi ninyo. Pwede siyang bouquet, pwede siyang arrangement. Ayan. Basta huwag niyong kalimutan yung tubig ninyo alis malinis. Tapos may konting sunod para medyo mag-stay longer yung flower ninyo. Tapos, ganito nyo na siya. Hindi natin siya mabuka kasi medyo ano yung bunga niya. Maliit. Pero, at saka, kailangan nasa inyo pa rin yung pagbabalance. Kung malaki ng bunga ng inyong flower base, gaganito yung itsura niya. So sometimes you don't need to make a bouquet. If you have a vase already, show them how to put it. Ah, yes. Okay. Una-una sa lahat pala ito. Sige. If you have a vase, this is what you should do. Oh, yeah. Diba, medyo mataas siya, no? Ikakat din mo siya. Yan, ikakat mo yan. Okay. Yan. Tapos, para din yung isipin na mayroong mababa, may matataas. Since this is a very small container, you'll only use very little flowers. Yeah. And then just add the leaves already. Okay. Or no leaves. May mga flowers kasi minsan na maliliit na katulad nito siya. Pwede nyo siya isisiksik dito. Pwede nyo siya isisiksik. Huwag kayong matakot mag-experiment sa inyong style kung ano gusto nyo. Tapos yung dahon, yan, siksik mo. Minsan gusto nyo kasi na yung parang nagwa-wide yung dahon, hindi yung parang sinasakal siya. So, pwede kayong gumamit ng mga ganitong dahon. Ito siya. Yan, ganyan siya. So, wala na. Pwede nyo siya i-lip. Okay. Pwede nyo naman siya i-hati-hatiin. Pwede kayong mag-cut. Basta lang ang forma ng inyong flower arrangement na magkabagay doon kung saan nyo siya pwedeng ilagay. You can use as little or as many flowers as you want. It depends on what you want to achieve. Okay. Would
pwede rin kayo mag-aad ng mga daw sa mga ganito para mo talagang natural siya na tumutubo sa garden. Kasi okay? Hindi lang siya although na inagay niyo sa flower base, although yung water mo hanggang dito lang. No. Kailangan, pwede niyo siyang hack sa flower base and then yung steam ng flowers up to down. Ito talaga siya sa tubig. Lapat talaga siya sa tubig. Yan. Simple na siya. Pwede siya malagay sa side tip. Sa cabinet, pwede mo siya ilagay. Pero kanina, nasa bouquet siya. Pwede naman ninyo siya magamit sa ibang paraan. Okay, ngayon, ituturo ko na sa inyo ang paggawa ng ribbon. Okay. Sino na yung gusto sa ribbon kaninang matuto? Yan. Okay. Kailangan, parati niyong gugupitan yung bulo. Okay? Yan. Ganito ang forma nyo. Sa kamay nyo, kailangan yan. Tapos, iipit nyo ito. Yan, ipit. Pag-ipit, kunin nyo ang sanglalim. Lagay. Lagay. Tapos, iikot. Ipitin ng isang daliri. Tapos, ikot ulit. Kailangan magpasing haba. Tapos ikot, tapos ikot ulit, iipit sa isang daliri, tapos ikot, ikot, tapos ikot ulit, tapos ito pag-twist ng ribbon, yan, tapos ipit, yun. Tapos ikot, twist, ikot, yan, see, then, huwag niyong bibitawan. Huwag niyong bibitawan. Kukupitin niyo lang. Parating mahaba, maiksi. And then, kuha kayo ulit ng isang ribbon. Lagay sa gitna. Itatalin niyo dito. Pwede kayong gumamit ng tail wire. Ha? Pwede kayong gumamit. Tapos, ito. Basta huwag niyong bibitawan para hindi magulo yung pag-ipot mo. Tapos, baliktarin nyo. Tapos, upit. Ipit parati ng isang kamay. Upit. Then, tali. Pag tali, kailangan ang kamay nyo mabilis mag-ganon. Yan. Ikot. Tali. Gila. Gila. Then, yan. Okay? Takes a lot of practice. Oh. Okay. Sige, gusto niyo matuto talaga? Okay.